Kamusta mga kaibigan? Isang kwentong muli ang aking ibabahagi sa inyo na tiyak nakapupulutan nyo ng aral. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Pakiclick ng subscribe button. Ngayon din ang... What do you think you're doing? Asar na tanong ko dito nang nakalabas na kami. Nakapumulsa ito at walang kaseryosuhang nakatingin sa akin. Hawak-hawak pa ang kanyang labi at pilyong nakangiti. Buti na lang at gabi na. Madilim na sa labas kaya naman hindi niya mapapansin kung gaano ko pinamulahan sa kapilyuhan nito. Hindi ko lang maisumbat sa kanya na bakit niya ako ninakawan ng halik e first kiss ko iyon. It should be memorable and romantic. At syempre, dun dapat sa taong mahal ko at hindi sa isang stranger. Why are you so mad at me? You should thank me instead for saving you in disgrace. Napabuga ako sa hangin sa sinabi nito. Huh? Saving in disgrace? Yan ang tawag mo dun sa ginawa mo sa akin. You kissed me in front of many people. Hindi ba disgrace din iyon? And what do you want me to do? To kiss you in private? Pwede naman nating ulitin yun, if you will insist. Grabe lang, napakapilyo talaga ng lalaking ito. Ay, you're so impossible. Nagpapapadyak na ako sa sobrang inis dito. You look so cute. Ang lakas ng tawa niya talaga namang tuwang-tuwa. Ewan ko sa'yo, bahala ka sa buhay mo. Sabay walk out ko. Tamang-tama naman, may dumaang taxi kaya naman dali-dali kong pinara iyon para magpahatid pa uwi. What a day. Ang buong akala ko, si Harry ang magiging first kiss ko ngayong gabi. Ibang tao pala, and take note, hindi ko pa kilala. Mm-hmm. What's with a smile? You look so different today, Mr. Montefalco. Napakislot si Dominic nang may marinig ng boses. Ang buong akala niya ay nag-iisa lang siya sa kanyang opisina at hindi niya namalayan na ang best friend na si Migs ay nakapasok na pala sa loob at ngayon ay matama na nakatingin sa kanya at may pilyong ngiti sa labi habang komportableng-komportableng nakadekwatro at nakaupo sa couch. Ha? Kanina ka pa ba dyan? Nag-aalalang tanong nito. If I am not mistaken, 15 minutes na ako nakaupo dito. I tried to interrupt you but you seem so busy thinking of something. Or should I say, someone? May diin sa huling salita na binigkas nito. Wari bang may nais ipakahulugan niyon at pilyo pang umiti. Sunod-sunod ang pag-iling niya. How do you say so? My eyes are on you all the time. At wala kang ginawa kundi umiti. Now, tell me, are you in love? Bigla siyang natigilan sa tanong na iyon. Hindi niya kasi maiwasang balik-balikan ang insidenteng nangyari 2 days ago sa kanilang restaurant na Dolce Far Niente. Kung paano nagmukhang bobo si Harry Esconde, ang anak ng businessman na si Howard Esconde na kilala bilang isang dirty player pagdating sa negosyo. Ngunit ang hindi talaga mawala-wala sa isipan niya ay iyong babaeng iniligtas niya sa kamay nito at ang mabilis na halik na iginawad niya dito ay talaga namang bumabagabag sa kanya ng husto. He go on a date with different kinds of girls like models, beauty queens, actress, locals and internationals. Pero ngayon lang siya naka-encounter ng babaeng pinag-isip siya ng todo. Considering the fact na nahalikan niya ito pero hindi man lang niya nalaman ang pangalan nito. Ay, it's nothing. May naaalala lang akong nakakatuwang video na napanood ko while browsing. Pagsisinungaling niya. Makahulugang tumingin dito ang kaibigan na wari hindi naniniwala sa kanyang sinabi. By the way, what made you here? He asked, trying to mislead the topic. Oh, I was about to invite you for a coffee outside. Masyado akong nai-stress sa figure na inilabas ng Hanson Marketing. And it seems that they manipulated everything kaya naungusan nila ang GMC. You know their tactics and their dirty tricks, Migs. Hindi ka na nasanay. Don't worry about that. I know how to play their games. Just leave it to me. Buong kumpiyansang sabi niya. 17 pa lang siya nang sanayin ng ama sa negosyo kaya naman hindi na bago sa kanya ang ganoong kalakaran.
So, let's go? Gusto ko ring magkape. Nagpatiuna nang tumayo ito at sumunod naman ang kaibigan. So, Cass is working here. Inilangan ni Charisse ang mata sa paligid ng sikat na coffee shop na tinatambayan nila halos kalahating oras na silang naroroon. At hindi niya maintindihan kung anong gustong mangyari ng kanyang best friend na si Sarah. Yes! Maagap na sagot nito sabay ismid. And I know you're allergic to her, so why are we here? I just want to teach that stupid girl a lesson. Ipapahiya ko siya para mawalan siya ng trabaho. Nainis ako sa kanya. Dad always compares me with her. Nawawalan ako ng pasensya. Gusto ko na siyang mawala sa buhay ko. Sa buhay namin. And if I cannot get rid of her, might as well ruin her. I will make her life a living hell. Dun man lang makabawi ako. Huh, such a clever. Would you mind telling me what's your evil plan this time, my dear? Just wait and see. Cassie, black espresso and 2 slices of cheesecake at table 9. Sigaw nung nasa counter. Copy. Maagap na tumakbo si Cassandra papunta sa counter kung saan naroon ang tray na kailangan niyang ihatid sa table ng nagmamay-ari ng order. Ngunit habang naglalakad siya, tangan-tangan ang tray na may nakalagay na 2 tasa ng black espresso at 2 platito ng cheesecake, ano pat hindi niya namalayan na may paang bigla na lang sumulpot sa kanyang dinaraanan. At doon ay bigla na lang siyang napatid. Ngunit bago pa man tumumba, si Cassie kasama ng bitbit nitong tray ay may isang lalaki na bigla na lang lumitaw sa kung saan na maagap siyang nasa loopang hindi siya ma-out of balance. Hindi siya nagawang matumba at hindi man tumapon sa sahig ang mga bitbit niya. Kaya lang ay kumalat naman ang espresso sa tray at humalo na ito sa cheesecake at talaga namang hindi na mapapakinabangan. Be careful, ang sabi ng lalaking nakasalo sa kanya. At nang iangat ni Cassie ang ulo para tingnan at nagsalita at gayon din ay magpasalamat sa pagsalo nito sa kanya, ay napatda siya ng mapagsino ito. Di yata't ito ang lalaki sa Italian restaurant, ang lalaking nakakuha ng first kiss niya. Napakunot din ang noon ito nang makilala siya. You! Ang sabi ni Dominic. Ikaw? Ang nanulas sa bibig ni Cassie. Well, it seems that you two knew each other. Sabay silang napalingon kay Migs na nakita mga pangyayari. Pagpasok pa lang ng coffee shop, nauna sa kanyang kaibigan dahil ipinarada pa niya ang kanyang sakyan sa parking. Hi, tumingin kasi dinaraanan mo sa susunod. I don't know, but these girls from the left table, I think they done it intentionally to you. Bulong ni Dominic kay Cassie, pero ang mga mata nito ay nakadako sa noon ay yukong-yuko na sina Sarah at Charisse na natakot silang ipakita ang kanilang mukha sa lalaki. Kaya naman, nang lumingon si Cassie sa tinutumbok ng mga mata ng binata, kahit hindi niya makita ng lubos ang mukha ng mga tinutukoy dahil sadyang itinatago, ay kilalang-kilala niya ang figura ng mga ito, si Sarah at ang alipores nitong si Charisse, ang 2 malditang sagabal sa tahimik niyang buhay. Maraming salamat. Sunod-sunod ang pagyuko niya. Ayaw man niyang aminin ngunit may kakaiba at kung anong hindi may paliwanag na pakiramdam ang kanyang nadarama. Ngayong magkalapit ang kanilang katawan. Kaya naman, dali-dali siyang kumawala sa mga bisig nito. Pilyong ngiti naman ang itinugon ni Dominic dito, sabay kindat at pagkatapos ay dire-diretso nang lumakad at nilagpasan siya, kasunod ang napapangiti rin kaibigan na si Migs. Dumiretso ang 2 sa VIP table. Saglit na natigilan si Cassie. Kulang na lang talaga, hilingin niya na lamunin na lang siya ng lupa. Kung paanong pagkataranta ang reaksyon niya sa pilyong lalaking iyon, ay ganoon na lang. What a small world! Sadya nga ba na pinagtatagpo sila ng tadhana? You're so lucky, Miss Mendez. Our big boss, take charge sa order na na-damage because of your negligence. Be careful next time. This is only a warning for your first offense and if that will happen again. I'm sorry to say, but I have to give you a sanction. Regardless of your good records and the commendations of our clients,
for your outstanding performance, ang sabi ng kanilang manager sa coffee shop na kanyang pinagtatrabahuhan. I understand, ma'am. Mag-iingat na po ako sa susunod. Mapagpakumbabang sagot ko. In a way, may kasalanan din ako. Kahit pa sinadya ni Sarah ang mga nangyari, dapat naging alerto ako. That's all I wanna hear from you. You may go back to work now. Pagtataboy nito sa akin. Nakahinga ako ng maluwag nang makalabas ako ng opisina ni Miss Jackie. Napakalamig naman ang aircon sa loob pero bakit ba pinagpapawisan ako? Hi, this is the first time na masita ako dahil sa palpak na trabaho. Swerte ka talaga, kasi narinig kong kinausap ni Mr. Montefalco si Miss Jackie. Hay naku, napakagwapo na at ang bait pa ng boss natin na yun. Ang swerte na magiging girlfriend niya. Sana ako na lang. Bulalas ni Jazz, katulad ko, isa rin siyang part-timer dahil sa hapon ang kanyang pasok sa school at halos parehas lang ang schedule namin. Boss? Boss natin si Dominic? Gulat na tanong ko. Wow! Tinamog mo siyang Dominic? Bakit? Close ba kayo? Hysterical na tanong nito na ikinabigla ko naman ang husto. Ha? Huh? Hindi no? Ngayon ko nga lang siya nakita. Yun bang may-ari ng coffee shop na ito? Mariing tanggi ko dito. Ayoko lang may makaalam na nagkakilala na kami and worst, ayoko may makaalam na siya pa ang unang lalaking nakahalik sa akin. Erase that thoughts. Ipinilig ko ang aking ulo. Oo naman, sa bagay, 1 month ka pala dito. Bihira lang kasing pumasyal dito mga yun. Ah, ganun ba? Lumabas na si Jazz para mag-serve sa mga customer. Ako naman ay naiwang nag-iisip. Ito na ang pangatlong pagkakataon na iniligtas ako ng lalaking iyon. Hindi ko alam kung paano ko siya pasasalamatan. Biyernes ng hapon. Maaga ako nakauwi. Dismissed ang last subject namin. Bago pa ako makarating sa aming bahay, ay madaraanan ko muna ang mansyon ng mga Anderson at hindi ko inaasahang makikita ko si Tito Santi na nakapwesto ito sa garden at nagkakape habang nagbabasa ng dyaryo. Himala! Bakit narito na siya sa bahay ng ganito kaaga? Busy ito lagi sa kanyang negosyo at bihira ko lang siyang makita sa mansyon. Magandang hapon po Tito Santi. Magalang na bati ko dito. Automatic kong umangat ang ulo nito at nilingon ako. Good to see you, Cassie. Nakangiting sagot niya. Sige po. Paalam ko at agad na rin akong lumakad papunta sa likod ng mansyon kung saan nakatayo ang maliit naming bahay. Ngunit may narinig akong tumawag sa pangalan ko. Cassandra! Ha? Bakit kaya ako tinatawag ni Tito Santi? Alumpihit na lumingon ako sa direksyon nito. Bakit po? Come here. Iminuwestra pa nito ang kanyang kamay para dumapit ako kaya naman siyang ginawa ko. May iuutos po ba kayo? No, just sit down. Itinuro nito ang katapat na upuan kaya naman agad kong hinila ang upuang bakal para maupo. Luma na ang suot mo sapatos. Bungad nito sa akin nang makaayos na ako ng upo. Po? Asagot ko naman dahil hindi mag-sink in sa akin ang sinabi niya. I said, luma na ang sapatos mo. I'll give you money. Bumili ka ng bago. Matapos, sabihin iyon ay kinapa ang bulsa ng kanyang pantalon at inilabas lahat doon ang kanyang wallet. Kumuha ng pera. Hindi na nag-abalang bilangin pa ang nadampot niya at agad nang iniabot sa akin. Here, get this. Magpunta ka sa mall bukas at mag-shopping ka. Utos nito sa akin. Alanganing kinuha ko iyon para mabigla lang sa laki ng halaga na ibinigay nito sa akin. Puros tag-iisang libo ang mga iyon at sa tansya ko, lagpas pa ng 20 piraso ang mga ito. Pero napakarami naman po nito, Tito. Hindi ko po matatanggap ang lahat ng ito. Nahihiyang ibinalik ko sa kanya ang pera ngunit bahagya lang niyang tinulak ang kamay ko. Take it. Bumili ka ng mga gusto mo. Kumain kayo sa labas ng mama mo at manood kayo ng sine. Pero masyadong madami po ito. Just take it as a reward. I have seen your grades and I must say, you're a very good student, Cassie. I can see to it that you study hard.
Consider that money as the fruit of your labor. Hindi mo sinayang ang perang ginagastos ko sa pagpapaaral sa iyo. And that means a lot for me. Lara told me that you're a dean's lister. And if your dad is still alive right now, I'm pretty sure he will be proud of you. Bigla ako nakaramdam ng lungkot nang mabanggit niya si Papa. Missed na miss ko na siya. I'm so sorry, Cassie. It is not my intention to upset you. I just want you to know how happy I am as your mentor. Pasensya na po kayo, Tito. Bigla ko lang po kasing na-miss si Papa. At tama kayo. Kung buhay siya ngayon, sigurado ako ma-appreciate niya ako kagaya ng pag-appreciate niyo sa akin. Gusto ko lang pong suklian lahat ng kabutihan niyo sa amin ni Mama. Napakaswerte ng mga magulang mo sa'yo. Don't take life seriously. I-enjoy mo rin ang pagiging bata mo. Try to relax and unwind sometimes. Pamper yourself. Kayo ng mama mo. This past few days, masyado ako naging busy sa trabaho at hindi ko na nasusubaybayan ang lagay ninyong mag-ina. I hope okay lang kayo dito sa mansyon. Gusto ko nang sabihin hindi kami okay dahil sa asawa at anak niya na hindi maganda kung kami ay tratuhin. Pero wala naman akong lakas ng loob para magsabi. Kung hindi kay Tito, Santi, at sa malaking utang na loob namin dito, ay hindi kami magtatagal sa mga Anderson. Ma, napakabait naman ni Tito Santi. Bakit ba hindi nagmana sa kanya si Sarah? Napalingon sa akin si Mama at nawala ang atensyon nito sa pinapanood sa TV. Bakit mo naman itanong yan? Wala po. Naalala ko lang kasi ang ginawa niya sa akin sa coffee shop. Pero hindi na kailangan malaman pa ni Mama iyon. Naiinis lang kasi ako sa kamalditahan ng spoiled brat na si Sarah. At kung bakit galit na galit siya sa akin, samantalang nasa kanya na ang lahat. Maganda siya, mayaman, maraming kaibigan at bakit ba? Parang hindi na kukumpleto ang araw niya na walang ginagawang masama sa akin. Ma, di ba? Si Papa, ikaw at si Tito Santi ay magkakaibigan dati? Oo, bakit? Wala po, nagtataka lang ako kung bakit hindi ko yung naging malapit ni Tita Percy. Dahil katulad ng Tito Santi mo, anak, mayaman si Percy at napakamatupobre ng pamilya nila. Paanong kakaibiganin ako noon? Ang lola mo ay katulong lang naman nila dati. Kaya ganoon din ang tingin niya sa akin. Isang katulong. Sa kanya pala nagmana si Sarah. Sa dinami-dami namang mamanahin, bakit ba yung kamalditahan pa ni Tita Percy na kuha niya? Kaya naman, pag nag-join force ang dalawang yon, ay napakagrabe. Ganoon ba? Bakit si Tito Santi? Mabait naman siya sa iyo. Sa atin. Dahil likas na sa kanya yon. Hindi kagaya ni Percy. Kahit lumaki sa yaman ng Tito Santi mo, simple lang naman ang mga gusto niya sa buhay at hindi siya mahilig sa luho. Masaya na silang sabay na nag-aaral ng papa mo at namimitas ng mga prutas sa asyenda kapag uwian na. Ah, siguro masaya naging kabataan niyo noon. Ano po, Mama? Na-imagine ko lang kung paano maging magkakaibigan silang tatlo noon samantalang si Mama ay anak lang ng katulong at si Papa at Tito Santi ay anak mayaman. Minsan, gusto kong marinig ang kwento ng buhay nila pero parang ayaw nang pag-usapan pa ni Mama. Mayaman ang pamilya ni Papa at hindi ko alam kung bakit narito kami ngayon at nagsusumiksik sa mga Anderson. Mula nang bata ako, hindi ko pa nakikilala ng personal ang mga magulang at kapatid ni Papa. Kahit pa, noong nagkasakit at namatay siya, pumunta sila sa libing pero hindi naman lumabas ng sasakyan. Minsan iniisip ko, ano bang sekreto ng buhay ko? At parang maraming itinatago sa akin si Mama. Marami akong hindi nalalaman. Kailan mo ba dadalhin ang girlfriend mo dito ha, Dominic anak? Napasimangot ako sa tanong na iyon sa akin ni Mommy. Hi, there she goes again. Kaya yukong umuwi dito sa ancestral house namin. Nape-pressure ako sa kanya kapag nagkikita kami. Laging iyan ang tanong niya sa akin. Parang gusto ko nang pagsisihan kung bakit ba ako nagpunta pa dito sa mansyon ngayong araw. Mom, darating tayo dyan. Huwag kayong magmadali. Walang ganang sagot ko. The last time na may dinala kang girlfriend dito, that was 6 years ago. You're not getting any younger, my son.
Gusto ko nang makita magiging apo ko sa'yo. Hay, sinasabi niyo bang matanda na ako? Si Mami talaga. I'm not yet ready to settle down. Protesta ko. Parang gusto ko nang iwan si Mami dito sa kusina at magkulong na lang sa kwarto ko. Kung hindi lang, ipinagluluto niya ako ng paborito kong specialty niya na spicy sausage pasta. Hay, kanina ko pa sana siya nilayasan. Ako na lang palagi. Wala namang masama kung binata pa rin ako. 27 is not that old. Nasa kalendaryo pa naman ang edad ko at higit sa lahat. Wala naman akong nakikita na pwedeng ipalit kay Angel dito sa puso ko. Yes, I go on a date. Pero puros fling lang. I don't take them seriously. So umpisa pa lang, nililinaw ko na sa kanila that I am not up to commitment and pumapayag naman sila sa gusto kong set up. Ma'am, huwag mong madaliin si kuya. Baka mauwi sa bungay ang magiging manugang mo. Napakunot ang noo ko nang makita ang kapatid ko si Diane. She just came from nowhere and barging. Hey, kailan ka pa nandito? Bakit hindi mo sinasabi na uuwi ka? I tried to contact you so many times, but you can never be rich. Tinapunan ako ng tingin niya, sabay irap. Napabuga ako sa hangin sa ginawa niya sa akin. Kasama mo si Migs? My sister and my best friend are ex-lovers. Yun ang status ng relationship nila ngayon. Kahit alam ko namang mahal na mahal nila ang isa't isa and they're living together in one roof. Magulo ang kasaysayan ng buhay pag-ibig ng dalawang ito. No, alam mo namang galit sa akin yun, di ba? Nagkibit balikat lang ako. Matigas talaga ang ulo ni Migs. Sinabi mo pa. Sang-ayon ito sa akin. Huwag kang sumuko, anak. Pasasaan ba't mapapatawad ka rin niya? May pag-aalala sa tono ni Mami. Yes, sa wakas, hindi na ako ang topic ng usapan. Ma'am, pakabilis naman ang merienda ko. Gutom na ako eh. If I will not remind her, baka abutin pa ito ng siyam-siyam. Hindi ko naman siya masisisi. Concerned lang siya sa amin kaya naman tuwing makikita kami ay puro paalala na lang ang sinasabi niya sa aming magkapatid. I'll just do the plating, iho. Mabilis na lang ito. Hay, huwag mo nang pagandahin masyadong presentation. Just put it on a plate. Hindi naman ma-appreciate ng tiyan ko yung artistic style niyo when it comes to plating dahil sa gutom. Reklamo ko. Hey, kung nag-aasawa ka na kasi, di sana may nagluluto na sa iyo doon sa penthouse mo. Hindi yung puro sa fast food restaurant ka kumakain. Parang gusto ko nang kutusan ang kapatid kong ito dahil ibinalik na naman sa pag-asawang topic. Kaya naman, sinamaan ko siya ng tingin at gumanti naman ang ngiti ito sa akin, sabay peace sign. Pinagsaluhan namin ang niluto ni Mami na merienda. Pati ang pamangkin ko si Chloe ay talaga namang gustong gusto ang mga luto niya. Sayang lang, Dad is not here. Busy ito sa pag-gold kasama ang mga colleagues niya. Pero sigurado namang narito siya sa dinner. Early in the morning ay bumiyahin ako pabalik ng Manila. Nagpaiwan si Sarah, Diane at Chloe. May business meeting ako ng 10 o'clock a.m. So I have to catch up. I already parked my car. Nasa isang sikat na restaurant ako ngayon kung saan gaganapin ang meeting ko with our investors. My business expansion ang GMC Cebu at ang mga company na pumasok sa bidding at ang kani-kanilang representative ang naroroon. More or less, 20 professionals are attentively listening to me sa function room ng restaurant na ito. Just hand your proposals to my secretary, gentleman, and I'll give time to study all of it. Meeting adjourned. Tumayo na ako at kinamayan isa-isa ang mga ito. I have to go, Dominique. Paalam sa akin ni Migs. May pagmamadali sa kilos nito habang inililigpit ang kanyang laptop na ginamit niya sa presentation kanina. Why in a hurry? Where are you going? Kunot nung tanong ko. Susunduin ko mag-ina ko. Mag-ina? Ang sarap pakinggan. Ako magiging pinakamasayang tao sa mundo if you and my sister compromise. Please lang, Migs. Huwag mo nang pahirapan ang kapatid ko. Makahulugang tumingin lang ito sa akin. I better get going. Matapos iligpit ang mga gamit ay nagmamadali na itong lumabas.
hindi na hinintay na makasagot ako. Hi, it takes time for him to realize how worthy Diane is, but it looks like he missed her a lot. Iling-iling na inumpisahan ko na rin lumakad palabas. I was about to go on my way to the parking area. I'll just keep on walking while taking time to check on my phone. When I bump into someone at sa sobrang shock ko, yung babaeng nakabanggaan ko ay bigla nilang bumagsak. Good thing, my senses are still awake at magap ko itong nasa lo. Damn it, she fainted. Binuhat ko ang babae at agad na dinala sa akin sasakyan. Buti na lang, may magandang loob na tumulong at siya na ang nagbukas ng pintuan ng kotse ko. I put her on the passenger seat and when I was about to start the engine, I take a glance at the girl beside me to just realize that I know her for sure. It's her again? What is really wrong with this girl? Why is she always in trouble? She looks so pale. Buti na lang ay malapit lang ospital dito at wala pang 5 minutes ay nadala ko na siya sa ER. This time, nag-aalala na talaga ako sa babaeng iyon. Kaya naman, hindi ako mapakali na nakaupo lang sa waiting area. Bakit ba napapadalas na ata ang pagkikita namin? Is it just a coincidence or something? I feel so bothered. The patient need a lot of rest. The reason why she fainted is because of stress and over-fatigue. And as you requested, we have done several tests on her, and the results are all negative, so you have nothing to worry about, Mr. Montefalco. Medyo mababa lang ang kanyang dugo, so I prescribed to take this medicine and vitamins. Nagising na siya kanina nung wala ka. Hinayaan lang namin siyang makatulog para ma-relax. She can be discharged anytime. Thank you, Doc. Nakahinga ng maluwag si Dominic sa sinabing iyon ng doktor. I have to leave now. May rounds pa ako. If you need me, just tell the nurse to page me. Okay, Doc. Again, thank you so much. Kinamayan niya pa muna ito bago iyon tuluyang lumabas. Hi, why are you abusing yourself? Napailing-iling siya habang pinagmamasdan ng babaeng mahimbing na natutulog sa ospital. Medyo payat ito at maputla pero ganun pa man, ngayon lang niya ito malayang natitigan. Napakaamo ng kanyang mukha, matangos ang ilong at nang mapagawi ang tingin niya sa manipis nitong labi, ay para bang bigla siyang may naalala. Ang halik na iyon na talaga namang nagpabagabag sa kanya ng husto. What am I thinking this time? Ewan ba niya, ngunit bakit ba ganoon na lang kalakas ang impact ng halik na iyon at kahit ilang buwan na ang nakalilipas ay hindi pa rin nawawala sa kanyang isipan? Napagdesisyonan niyang lumabas muna para bilhin ang mga gamot at vitamins na inireseta ng doktor dito. Naisip niya rin anumang oras ay magigising na ito kaya naman pumunta na din siya sa isang Japanese restaurant na naroroon din sa area para mag-take out ng pagkain para sa kanyang pasyente. Alauna na rin ng hapon at siguradong hindi pa ito nananghalian. Huh? Bakit ako naririto? Napabalikwas ng bangon si Cassie nang magising at ilingan niya mga mata sa paligid. Nasa isang silid siya na napakaganda. May sala, may TV, may ref, may kusina at puting-puti ang pintura. Kung hindi dahil sa isang kagamitang pang-ospital at sa dextrose na nakakabit sa kanya, ngayon ay mapagkakamalan niyang siya ay nasa isang 5-star hotel. Napakaganda ng ospital at sigurado siyang pangmayaman nito. Kanina, nagising na siya at may nakita siyang doktor at mga nurse sa kanyang paligid. Ngunit ang buong akala niya ay kasama lang iyon sa kanyang panaginip. Ang huling naaalala lang niya ay nang may makabangga siyang lalaki. Malapit sa restaurant at pagkatapos noon ay bigla na lang nagdilim ang paligid niya. Gising ka na pala, ma'am. Bigla siyang napalingon sa nagsalita. Ang buong akala niya ay mag-isa lang siya sa silid na iyon. Ngayon nga ay may isang nurse na nakangiti sa kanya. Anong ginagawa ko dito? You passed out kanina sa daan at maswerte ka at nung time na yon ay naroon yung may-ari ng ospital na ito at tinulungan ka. Oo nga pala, naalala niya. Masama na pala ang pakiramdam niya kanina. Magdamag siyang naglinis ng bodega. Inutusan siya ni Sarah na linisin ang den at sinabing huwag siyang titigil hanggat hindi niya natatapos. Inabot na siya ng alas 2 ng madaling araw at hindi pa siya nakababawi ng tulog
ay inutusan na naman siya nitong pumunta sa flower shop ng best friend nitong si Charisse para ihati dito ang hinihiram nitong mamahaling sapatos. At habang naglalakad siya doon, ay nawala na siya ng malay. Dahil sa pagod at puyat, hindi na kinaya ng kanyang katawan. Ganun ba? Asa na nga pala yung tumulong sa akin? Gusto ko sanang pasalamatan siya. Inilingan niya ang mga mata sa paligid. Nagbabaka sakaling makita ito sa loob ng silid. Lumabas lang sandali at mahigpit na ibinilin sa akin na huwag daw kitang iiwan dito hanggat di pa siya dumarating. Matagal na ba kayong magkakilala na may-ari ng ospital na ito? Worried na worried siya kanina habang tinitingnan ka ng doktor. Ha? May-ari ng ospital? Wala naman akong kakilalang may-ari ng ospital. Mariing tanggi niya. Kahit halugugin pa niya ang kasalukuyan ng utak niya, wala siyang maaalalang may na-meet siyang may-ari ng ospital. Ah, ganun ba? The way he treated you kasi looks like matagal ka na niyang kakilala. Natigilan siya sa sinabing iyon ng nurse. Nasa malalim siyang pag-iisip nang biglang bumukas ang pinto at laking gulat niya kung sino ang iniluan niyon. Ay, Sir Dominic, nagising na po ang pasyente. Good. Please settle her bills now and charge it to my accounts. Okay po, sir. Lalabas na po muna ako. Tango lang ang itinugon ni Dominic dito habang ang kanyang mata ay nakapako sa yukong yuko na si Cassie. Pinilit niyang iiwas ang kanyang tingin dito. Kundangan naman kasi, bakit ba tuwing nasa panganib siya ay lagi nilang dumarating ang lalaking ito at inililigtas siya? Here, I bought you some foods. Alam kong nagugutom ka na. Lumakad siya papalapit sa direksyon nito at ipinatong sa lamesa malapit sa kama nito ang bit-bit na pagkain. Hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan sa maraming tulong na ginawa mo sa akin. Ewan ba niya? Mas grabe ang hiyang nadarama niya ngayong isang dipa na lang ang layo nito sa kanya. It's nothing. Nagkakataon lang sigurong tuwing nasa di magandang sitwasyon ka ay nandoon din ako. Just take good care of yourself. That is all I wanna ask for you in return. The doctor says the reason why you collapse is because of stress and overfatigue. Our health is more important than anything else in this world. Don't abuse yourself. Take time to sleep and eat healthy foods. I also brought your medicine and vitamins. This is good for 2 months. Hope you take the proper dosage of this in time. Take a look at your doctor's prescription for your reference. Gosh, para na din siyang doktor kung kausapin ako. Bulong ni Cassie sa sarili. Hindi niya akalain ganito ka maalalahanin ang lalaking ito, considering the fact na hindi naman talaga sila close. By the way, maraming beses na tayo nagkikita. Siguro naman, pwede ko nang malaman kung anong pangalan mo para alam ko naman kung anong itatawag ko sa'yo. Muntik nang masamid si Cassie sa tubig na iniinom. Akala niya ay lumabas na ito ng silid ngunit nang ibaling niya ang tingin sa pinanggalingan ng boses ay padekwatrong nakaupo lang pala ito sa leather sofa na parabang nasa bahay lang. Cassandra. Sir, ako po si Cassandra. Pwede niyo rin akong tawaging Cassie. Hi, drop the sir. Just call me Dominic. So, Cassandra is your name. I like it. Pinamulahan ng pisngi si Cassandra. Ewan ba niya? Para bang may kung anong dating sa kanya ang huling salitang ibinigkas nito.